Hello mga loves! Nire-record ko lang po yung CCTV doon sa bukid. Wala po, hindi po ito sa Davao mga loves. Andun po ito sa sa Surigao del Sur, no? Sa Tagbina. But anyway, so yun yung papa ko. Tingnan nyo yung binitbit, dinala na mama yung chinelas. Kasi pagkatagaw sa akong amahan mga loves, hindi niya dinala yung chinelas niya doon sa sasakyan. So ngayon itong sasakyan, i-move lang ito kasi kailangan i-move kasi may magtatrabaho sa bahay, may magpaano tayo. Ito yung mama ko, o tignan niya, oh. Chine-check niya kung may abog. Abog talaga yan, ma. Iwan ko na lang, o tignan niyo, oh. Nag-drawing pa talaga doon. So ngayon, i-move yan ng papa ko kasi po may magtatrabaho sa bahay. Magpapatrabaho po ako ng ilang araw. Dahan-dahan lang yung paggawa natin ng bahay kasi alam nyo na ang budget, ang mahal. But anyway, so keep on watching mga loves kasi itong sasakyan dito, hindi pa talaga papa marunong mag-drive. Muntika na ang madasmag, no? Muntika na, susgino. Mataranta man tayo. Hindi pa talaga siya talaga yung talagang katulad ko na marunong mag-drive. To, tignan nyo to. Tignan nyo ha. Kasi natataranta talaga siya. At kitang-kita ko sa buti na lang talaga na record ko to kasi sinabihan ko siya na talagang iwasan. O tingnan nyo. Kapit. Kapit mo. Tingnan nyo, kapag talaga yung mga magdadrive na talagang hindi sinanay at hindi pumunta ng driving school, kailangan talaga i-memorize kung asan yung brake at saka asan yung gas. Grabe talaga. Sinabihan ko siya talaga, kailangan i-memorize yan. So ito na, shout out sa ating panday. O, diba, Uncle Hernando, shout out to you. Anyway, so nagpagawa pala ako dito mga loves ng lamisa, okay? Nagpagawa ko ng lamisa kasi yung lamisa na nandun sa bahay na yan na pinagawa ko is siya mga loves. Andun may nakaupo doon, si Arlene, nakaupo. Natawa ako mga loves. Ito yung ganap sa bukid, no? Ganap talaga sa bukid. So, nagpagawa ko ng lamisa kasi yung lamisa nandun sa bahay na yan is sa lula ko pa, as in talagang wala na Mga ilang days or ilang days, nagdesisyon yung mama ko 6 o'clock ng umaga o diba sobrang aga. Naglilinis sa harap ng bahay kasi po meron po silang mga sitaw dyan. Yung sitaw is hindi na masyadong nagbunga ng maayos. So, kaya masagbot na siya ba. So, kinuha na lang nila ang aga-aga nilang nagtrabaho dyan. So, yun yung papa ko, tumutulong lang kaunti-unti kasi po sobrang payat at dahil yan sa sakit niya po. So, kaya yun, tulong-tulong na lang siya sa pagsulong. Charot, yung mama ko is mahilig talaga yan siya sa mga ganyan-ganyan o linis-linis. And, yun yung papa ko, assist na lang din kasi sobrang payat. And then, mga loves, ilang oras, na din, mga 1 oras, 2 oras. Andito na yung ating panday, no? Ang ating trabahante kasi finishing ako dito sa bahay, sa loob, sa extension kasi po, hindi pa talaga siya tapos. Kahit kayon, pina-stop ko muna na naman kasi po yung budget, no? And then, yung mga bilihin, yung tawag nito, yung balas na sobrang pino, mahirap maghanap mga loves. Kailangan mo talagang maghanap at mag-order. So, ito siya, yung ating helper is, cousin ko yan, si Arek. So, yun, hindi makarinig at hindi makapagsalita at sobrang bait, no? Mabait talaga yan si Arek. O, yun siya. Pinsan ko yan buo. First cousin ko yun mga loves. Parehas kami ng family name nung single pa ako, di ba? Buti na lang dito mga loves, kahit bukid may magdi-deliver na ng mga hollow blocks, mga mga simento. Buti na lang talaga. At ito yun siya, kahit konti lang yung ino-order mo, dinideliver talaga sa inyo. At nag-order na lang din ako ng plywood. Salamat po sa inyo mga loves at ipakita ko sa inyo, no, matagal pa to mga loves kasi matagal pa talaga. Pero excited ako kahit nasa bukid po ito, nasa Davao talaga yung ng parents ko, masaya naman ako. Hello mga loves! So, kumusta kayo? Ito yung ating balikbayan box. So, kinuha ko lang itong nasa loob ng box para i-arrange ko kung anong dapat atin ipadala sa Pilipinas. Para po ito sa family mga loves, para pagdating ko kung uuwi man ako or something. So, ando na ito at ako na yung mag-open. Iwan ko, itong balikbayan box kahit masakit sa ulo paminsan mag-impake, ganun. Masakit sa ulo siya talaga. Kasi kailangan mo siyang, yung mag-impake na, yun talagang ilagay mo na siya sa box. Masakit sa
ulo para sa akin ha, pero nakakasaya at the same time. Kasi iwan ko yung nasa Pilipinas, masaya sila mga loves. Kahit anong ibigay, kahit anong ipadala mo, ilagay sa box, masaya sila na lalaman nila na galing sa ibang bansa, may pinapadala sa kanila. Mga chocolate man yan, or mga chinilas, or mga sapatos, or mga kahit anik-anik. Ako na natagalan ito po mga loves. Uy, dito pa pala yung mga nabili ko para sa pamangkin ko. Lumaki na sila. Ay. But anyway, so okay lang yan kasi mga maliliit ng mga bata sa Pinas. Ito, I don't know kung sasuot yung mama ko nito. Ito yung mga Zara, binigay kay Brenda. And then, Zara man yung mga love Zara. Diba? Ipadala natin, minalang makapaano sila. Makasuot sila ng may pangalan. And then, ang next nito is ito mga loves, ipakita ko sa inyo ha. Ito yan siya. So, ang ano muna, ano yung nasa likuran? Ay, meron pa silang ano. So, ang unahin ko, itong mga damit, iba yung mga pagkain. So, like ito. So, ngayon, nag-ano ako, ipadala ko to, kasi maganda ito ba? Ma-black out, pang winter man ito, kaso I don't know kung gusto ko itong ibigay. Kasi marami pa ako doong actually sa taas. Kunin natin, tara. Dalhin natin doon. Kasi ang dami ko pang ipadala. Pero meron naman ding natanggap sila. And then meron na namang isa. And then ngayon, matagal naman ito mga loves. Look, ito meron dito. Ito ipadala ko ba to? Ito maganda to, Kaso wala silang mga kaparis ba? Hindi marami mga loves. Tara to. Dali natin ito diba? Ay nako. Ang ginawa kasi ng bahay, ayaw ko sanang mag-jacket. Kaso, ang ginawa, doon tayo sa dining room mga loves. Change ako ng jacket kasi. So, ito mga loves, ipadala ko din ito. Pero bago niyan, linisin ko lang po ito bago ipadala. Kasi, hindi po ito nalinis Hindi ito nalinis. Hindi po ito namin masyadong nagagamit doon sa isang bahay. Kasi po, iwan ko sa amin. Hindi namin makapaghintay kasi matagal yan mag-toast. Pero pwede siyang magbe-bake ng mga cake, ganun. Kung sa Pilipinas lang ako bibili, magkaano kaya ito sa Pilipinas? Yung ganito siya ba? Kalaki na oven na siya. Hindi ako sure kung magkaano. Can I bring this or what? Can I sing this? That's what we're going right? Yeah. Yeah, but I cleaned it, but it's not cleaning properly. It's sticky. The handle is sticky. Oh, sticky. Oh, like somebody put a bubble gum in there. Okay, so take it off and clean them. Oh, you can clean that? You can take it out. No. What are you doing? So, yung toaster oven po mga loves is nilinis ni Tami. So, nilinis lang niya ng maayos kasi hindi ako maano. So, yun, siya yung naglilinis. At nalinis naman niya in fairness, no? At so, yun, inano ko lang yung ating box na empty. Nilagayan ko ng tape. Nilagyan ko ng title. Title? Address pala. So, ito na yung oven, toaster oven. Nilagyan ko lang siya ng mga damit mga loves para hindi siya maingay pag nasa loob na ng box. So, kaya yun. So, nilagyan ko ng mga maliliit na damit para hindi mag-ingay. So, ilagay ko na itong mga ito kasi para pagdating ko doon sa Pilipinas mga loves, meron akong tuwalya kasi walang tuwalya doon. Merong tuwalya pero alam nyo na. So, next is ilagay natin itong ating, ito na siya mga loves. Tuwalya lang ilagay ko dyan at saka kortina. So yun para naman yung mga pagkain doon sa isang box, no? Kagat din. Itong mga ito sa bahay doon sa bukid. Para hindi siya guys, magkulong-kulong ka na.
Ang dami ko pang mga ipadala mga loves, mga tuwalya. And then, inano ko muna, hindi ko muna pinalabas kasi wala. Kasi marami na akong ipadalahay. Marami na akong ilagay dito. So, kaya hindi magkasya. So, kailangan ko siyang ganito ba, oh. So, yun, halos mga kortina lang yung mga pinapadala ko. Ang dami kasi. Ito yung mga binibili ni Bianan at saka kaming dalawa bumibili para ilagay dito sa kwarto dito niya. Kaso hindi ko nagustuhan at ayaw kong ilagay ulit. So, kaya ibigay ko na at ipadala sa Pilipinas para sa bahay doon. So, ang laman nito is puro, toalya, maraming kortina, at saka yung oven. Pero ang daming kortina po dito. So, puro kortina po ito. Yun, magaganda kasi quality dito mga loves. Yung mga kortina ko dito, sobrang ganda ng quality. As in, pang blackout talaga siya. Parang walang makalpasok na araw. You know, and then, yan, maganda. Meron pa nga ako dito Yan, at saka ito. So, yun, cortina sa bahay. And then, marami pa dito kasi, and then, dalhin sa Davao, and then sa Bukid. So, yan. At sana kayo nandyan sa Pinas, kung ano man yung nalagay dito, masaya kayo, no? Yung mga taong nakatanggap ng Balikbayan Box, hindi din hindi din easy no magbalot, ganito. At saka, alam nyo na, pinag-ipunan yung ibang mga pamilya, pinag-ipunan talaga. So, ngayon, ito na naman siya. Ito. At, dalhin ko lang ito dito, itong ating isang box na empty. Yun. Para mapadala na ito mga loves. Next year na naman. So itong box na ito is puro ito siya mga pagkain at saka yung mga hindi ko nalagay ng mga kortina, nilagay ko na rin din yan para hindi siya parang may soft sa pinakailalim. At ito ang pinakamabigat talaga. Yung iba, hindi ko ako yung nakukonsensya sa mga magbubuhat ng mga balikbayan box na mabibigat. So, kaya habang nag-impake ako dito, nilalagyan ko ng mabibigat na kahit anik-anik. Grabe, yung isip ko ba, kaya ba ito ng mga taong nag-aalsa dito at hindi ba ito mabubuskag at mabubuslot? At ito pa naman yung pinakagusto kong mga ipadala mga loves, yung mga ganito, mga coffee, mga coffee mate, mga peanut butter, mga cookies, mga brownie mix, yung mga ganun ba? Ito yung mga gusto ko, mga pancake, mga orange juice, hindi orange juice, yung mga iced tea juice, yung mga powder, ganyan. At of course, ito yung pinakamabigat talaga. 4 pala yung napadala ko na pancake mix. So yun. At saka ito magaan lang siya mga loves. Itong mga cereal na ito, sobrang gaan. Pero ito yung mga boxes na mga powder, mabibigat po siya. At saka yung mga pa dyan, yung mga kape. So, okay na guys. Tapos na yung ating box, no? At ito din siya, nilagyan ko ng this side up para kasi mas mabigat ang sa ilalim para hindi madurog yung nasa So, ito na siya. See you sa Pinas.